doon doon idineklara ng unang kalayaan ng Pilipinas. Nagaling tayo dito ngayon sa may Kawit, Cavite, or galing Canoveleta. Nagtatago ngayon Kawit sa Canoveleta. Ito yung daan na shortcut. Ang lusot mo nito ay ang Centennial Road. Kaysa iikot ka pa doon sa may papuntang Binakayan, eh medyo malayo na yon. Kaya ito yung tamang daan, shortcut ng Tansa Cavite. Kasi ang biyahe natin ngayon ay ang Tansa Cavite. Kaya ang lusot natin, ang lusot nito, kapag galing ka kasi ng Binakayan, unang stop light na madadaanan mo, yun ang lulusutan natin ngayon. Doon tayo lulusot sa may Jollibee. Kahanan tayo doon. Yun na yung Centennial Road. Yung malapit lang papuntang Tansa, kasi pag nasa Centennial Road ka na, ay napakaluwag ng daan dyan. Napakaluwag ng daan. Kasi parang kalsadang kumamrip na rin dito eh. Dito bakit na. Dito na tayo ngayon sa may kanto. Ngayon yung mga nakagawing ng mga sasakyan, yun yung Centennial Road. Yung niyan ay ng Tansa, Tanahit, ng Maragundon. Diretso ng Ternate hanggang sa Nasugbo. Nasugbo, Batangas. Ito yung tamang daan pag nagagaling ka ng Maynila. Taka ng Batangas, Nasugbo, Batangas. Dadaan mo lang ang Capitex. Yan yung parang south, parang expressway na Capitex. Eh, hindi ka na dadaan pa sa mga kabahayan, hindi nasa dagat ka, kasi parang tulay yan eh. Yan yung Capitex. Kaya napakaluwag pag nag-Capitex ka. Mayroon kang four wheels na sasakyan. Pag motor kasi, bawal naman yung motor doon. 400cc, ang yung motorsiklo. Kaya naghahanap tayo ng mga ruta kung saan mapabilis ang iyong biyahe. Kaya kayo ay nagtanais na malaman ang mga ruta na shortcut, panoorin nyo lang ang mga ibang video na nasa channel na ito. Bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka lang. May isang malaking tulong muna sa akin yan bilang maliit na YouTuber. Nagsisimula pa lang tayo, kaya kung mag-subscribe kayo, isang malaking tulong muna sa akin yan. At mag-hit na rin ang notification. Thank you.
tayo sa Maitan sa Cavite. Ito yung tulay. Isang malaking ilog sa ilalim na yan. Lagpas natin dito sa tulay. Isang ng 100 meters. 200 meters. Ando na yung misipyo. Misipyo ng Tansa. Kaya napakabilis lang. Napakabilis ng biyahe. 13 minutes nandito na tayo sa Tansa. Dito kasi sa lugar na to, kapag alanganing oras, napaka-traffic sa lugar na ito kasi may mga nagpo-cruising dyan ng mga sasakyan dito sa stoplight na ito. Pero pag nagkalagpas ka naman dito, tapos ang maligayang buhay, napaka-buhay na naman ang biyahe. Kaya nga pala may bagong SM dyan, nabubukas lang. Siguro mga ilang araw pa lang bukas. Nagbubukas ito SM City ng Tansa Cavite. Nais mo pumunta mag-mall, malamig, magpahangin, magre-relax, punta lang kayo dito sa SM City, Tansa Cavite. Yan, malapit na tayo sa may pupuntahan natin, may City Hall ng Tansa. Yan, sa may bandang una, kakaliwa lang tayo dyan. Pag tinumbok mo itong kalsada na to, saunahan ng konti, nandun na yung SM City, Tansa Cavite. Napit na tayo. Maraming salamat po. Lilikuan natin, yan na yung area ng City Hall ng Tansa Cavite. Lipo natin dito, makikita nyo dito. Yan yung isang plano na yan, pinutulong ng video natin yung City Hall ng Tansa Cavite. Lilipo na tayo, iikot lang tayo dyan sa may bandang kanan natin, may bandang kanan si Saunahan, lilipo na rin tayo dyan. Isang block ito eh. Pagdating sa unahan, may likuan din. Pagpunta ka na ng highway. Ito na yung City Hall ng Tansa Cavite. Tapos sa likod niyan, ang yung pagliko natin, sa may bandang kaliwa, yan na yung public market. Public market ng Tansa Cavite. Ito ang sentrong pabilihang bayan ng Tansa Cavite. Kayo ay mamimili. Maraming mga biyaheros dito, pagsakan ng mga gulay, kung ano-ano mga produkto, pampalengke. Salamat po ulit sa inyong panonood.